preparing for day 1. Ang weapon. Hello po. Baka may maiwan. Gutom na. Mag-ano tayo? Day 1 breakfast. Magtabi-tabi po ka na. So, kaya ako dito. Ma'am, Dicasalarin Cove. Marami pa ito, malay. Marami. Ito yung mga pinakamasakit na eksena sa mga tour na ganito, yung bayaran. Mag-bis. Pasok ka dyan nila sa ibang dimension. Taking our first dip dito sa Baler, dito sa Dicasalarin Cove. Dito kami sa may batuhan. May marami ditong mga hermit crabs. Naalala ko, nag-alaga kami niyan dati. Yan o. Siyempre, unahin yung mga pictorial habang nadaan tayo yung isa ng oras. Ganda. Tapos, ito din. Ito, maganda yung beach. Tapos, ang ganda rin ng background. Yung mga bundok na nasa likod. Hindi siya kalbo. Nagawa na po nilang makatawid sa river. Kinaya pero kinapos. At nakasurvive din ang Marikina. Spot on Style by Chachi. Gusto ko lang kapag vlog. We're trekking papunta sa lighthouse. Since I'm very fond of lighthouses, pinilit ko sila. Wala silang magagawa. Meron daw kapalit. Iinom daw ako.
Akala naman nila tatanggi ako. Akala naman nila tatanggi ko, tatanggero ko. Masyadong mabato. Kasi nga batuhan. Nilalakaran ngayon. Mabato. Kailangan strong ang legs mo dito para hindi ka lalampa-lampa. Wrong way. Diyan daw. Ba't naman kasi walang nakalagay kung this way, ganun. Kaya niya yan, yung Marikina, kinaya. Kuko ng Mandaluyong. Eto na, nag-start na kami nakatapak sa mga hagdan. Umpisa pa lang, pagod na kami. A breathtaking view. Ganda. Ang ganda. We're almost there! This is the lighthouse. Kakaiba siya. Shape niya. We made it to the top! Ang ganda dito. Siguro yung makukuhanan ko ng video, hindi siya katumbas nung anong itsura niya talaga sa personal. Pero, worth it. Hindi naman ganun taas. Pero, sobrang ganda talaga. Bababa na ulit kami. Oh my God! Yan. Mga itsura ng mga napagod na initan. Nagpahabol shot pa tong isang nandito. Kaya tagal namin. Hindi ka na. Nandun sa baba. Bilisan natin. Siyempre, mas madaling bumaba kaysa yung kanina paakyat. We made it. Nakababa na kami. Malamig yung tubig. Mababaw. Hindi masyadong mabato. Langoy pa more. Sige. Lalim.
Maghanap kami ng... Ay, ito pala yung mapa ng ano, Baler, ng Aurora. Diyan kami galing kanina, Dicasalarin. Mural ng Sabang Beach. Oo, ano pinaglalaban mo dyan? Di ba nung Oh, surf. Diyan kami naka-check-in for 2 nights. Yan siya. Pwede po yung bago luto. Appetizer namin, ayan. Fishbowl. Sure up. Bumaba lang yung mangga. Sure up. Tricycle kami papunta Kusina Luntian para mag-dinner. Dito kami sa Kusina Luntian. Nagbagaling kami. Dapat lalakarin namin from Playa. Ano nangyari? Nakakatay sa bibig. Sobrang layo pa lang. Kala namin gabi ng lagim pa rin.